Good morning po. Good morning po dito sa Canada. Today is December 22. Day off ko po. Tapos, ito na yung day off ko before yung Christmas Eve. So, dapat ngayon, ang plano ko is pupunta ka ng Asian store sa Calgary. Pero, pangit ng daan kasi nag-snowstorm overnight. Hanggang ngayon, continuous pa rin. So, ang gagawin ko na lang is bibili na lang ako dito dun sa co-op kasi doon may pork belly naman kahit papano. Yun ang importante na kailangan para dun sa lechong kawali ko. And then, yung iba na lang siguro dun sa sa Sobeys na lang kung saan ako nag-work, doon na lang yung iba. Which is, pwede ko naman gawin pag uwi ko on the 24th kasi 4 a.m. ang pasok ko. 12 noon, uwi na ako. So, may chance pa ako magluto tsaka mag last minute na shopping. Yung pork belly, gusto ko sana sa Asian store sa Calgary kasi mas mura, mas magandang klase. Pero since ganito yung panahon, hindi na ako makakapunta doon. Hindi ko pa na-check. Nakita ko lang sa post ng mga kaibigan ko na sobrang kapal ng snow. Nakatira kasi kami sa basement, so hindi ko pa na-check. Hindi pa ako lumalabas. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano itsura sa labas. Samahan niyo ako na bumili ng pork belly. Yun po. Okay. Tsaka para makita niyo na rin kung anong itsura dito pagka ganito nagsisnowstorm, kung paanong daan namin. So yun po guys, samahan niyo ako. Okay guys, ito lalabas na ako. Ayun, ay shame. Grabe ang kapal. Tignan mo yung pinto namin. Oh God, tuloy-tuloy pa rin siya. Paano kaya ito? Wala dyan yung truck ko nila. Pinark ni Apaw doon sa may kalsada daw kasi para hindi magtambak yung snow overnight. So check natin. Wala, no choice ako. Kailangan ko lumabas eh. Oh my goodness. Oh my God. Ayun o, bao na bao yung shoes ko. Ay. Oh my God. Ayan, dyan yung truck ko. Dyan yung pinark. Oh my God. Shit, paano wala labas nito? Kahit mga kasada di pa linis. Pakalabas kaya ako dyan? Shame. Oh my God. Kawawa.
panglinis. God. Oh man. Panglinis ko. Grabe, kapal po. Pero sakto para mabawasan na. Kasi kung overnight to, mas tataas pa yan. Mas mahihirapan ako bukas pagpasok ko. Iwan ko na lang yung taas niya. Para siya may bubong. Kapal. Wawa. Yung mga nag-aayos na ng daan, kaso wala pa sila dito sa area namin, kaya tignan mo. Yung mga yan, mahirapan silang umalis sa parking nila. Ako try ko lang. Medyo mas malaki tong sasakyan ko eh. Pagay lang ako ng ano. Gloves ko. Hirap. Ganito buhay dito. Pag nagsusnow. Lalo na pag storm, ganito. Hirap. Kaya kung wala kang maayos na sasakyan, kawawa ka. Kaya ako bumili ng truck, sa totoo lang. Hindi ko naman talaga ano. Kaso lang nung I think 6 years ago nag-snowstorm. Na-stuck ako. Yung kotse ko nasira. Hindi na talaga makaalis. Nag-lock siya. So sabi ko, since nandito kami sa ano, sa area, sa lugar kung saan palaging nag-snow, sabi ko kuha na lang ako ng sasakyan na yung safe ako. Kasi hindi naman every time makakatawag ka ng tulong. So yun na lang. Kahit nag-spend ako ng ano, ng mas malaking pera, at least for my safety, kasi kailangan talaga dito may sasakyan kang maayos pag ganito panahon. So yun po, tapusin ko lang po ito linisan. God. Yung kabilang side para hindi ko na kayang kunin sa taas. Sobrang baon na baon ako. Oops. Baon na baon ako eh. Yan na. Ayun, ganun siya kakapal. Tignan nyo. Sobrang kapal niya. Oh man. Tignan nyo. Tapos, asan na yung kamay ko? Ay, makita nyo yung ilang inches siya. Ay, wait lang. Ayun o. Kita nyo kung gaano kakapal. Ayan. Hi, good morning. Baon na baon ang paa. Grabe. Papasok ka? Saan ka pumapasok? Ah, okay. Grabe, kapal talaga. Oh, see? Mag-isang oras na ako dito ha. Hindi ko pa matapos. Ay. Yan. Parang bala ko ganyan na lang. I-drive ko na lang siyang ganyan. Maano na siguro ng hangin yan. Makukuha na ng hangin. Try
Ano lang siyang ganyan. Tapos yung hangin na lang. Mamaya mag-alis. Ayun na, kapal pa eh. Ito lang sa pinakaharap na lang muna. Sana. Grabe. Yun, okay na yun. Hayaan na natin ang hangin na mag-alis. Hirap. Buti na lang kamo, day off ko ngayon. Eh kung ganito, tas mapasok ako. Kailangan talaga magkakaroon ako na siguro mga 2 hours. Pag gumagising para, ito, unang-una linisin yung truck. Tapos yun, mag-prepare. Hindi pa yan sobrang lamig. Pag nagtunaw na siya, yun, lalo pang lalamig. Eh ngayon, nagpo-pour pa lang siya. Buti na rin yung nabawasan ko siya ngayon para hindi siya sobrang taas. Bukas pagpasok ko. Nagnan na yung kamay ko. Usually po mga una-una po nilang nililinis mga highway. So mga mamaya pa dito banda sa amin. Pwede na akong umalis. Kaya lang po, sinabihan ng mga kaibigan ko na wag na lang muna umalis. Sabay-sabay na lang kami sa 24 ng hapon. Oops, may nahulog pa. Ngayon na umalis. Kasi nga hindi pa nga daw linis yung mga kalsada. So pwede ako makalis dito pero baka hindi ko alam kung doon sa pupuntahan ko baka hindi pa linis. Baka doon naman ako So ma-stuck. Hindi ko alam kung hanggang kailan ito matatapos. Pero yun, hindi na po tayo lalabas. Balik na lang sa bahay. Maglinis na lang ako. Uwi na muna tayo. So ayun ko na lang na umaayos ang lahat. So yung day off ko, imbis na magawa ko yung mga dapat kong gawin, wala. No choice tayo. Kaysa madisgrasya. Mahangin talaga siya. Hangin tsaka snow. Kasi si Apaw, mas malinis, mas maliit sana yung lilinisan ko. Kung dito siya nagpark ko kagabi, ginamit niya yung truck. Hindi niya binalik sa parking ko. Ano yung sasakyan niya? Hindi niya binalik. So yun. Kumapal na lang, kumapal. Ay. Diba? Marami pa naman akong gagawin. Nahin ko. So yun po guys. Tatapusin ko na po. Kaya at least nagkaroon na kayo ng idea kung ano yung itsura dito. Pagka gantong may snowstorm o kaya pagka yun, bumagsak na yung snow, ganito na lang. Bahay na lang kami. So yun. Thank you so much for watching guys. Yun lang po yung sinare ko lang po sa inyo yung weather natin ngayon. Bye! Paki-subscribe po. Thank you!